But well, this morning we'll talk about handling conflicts, and I never thought I'm so fired up this morning, and I, you know, I, am so excited to preach, and uh, I never thought that uh, before I preach this topic, I'll be experiencing it first. <laughs> anyway, uh, that's how you, uh, you. Uh, used or apply the word of god it's not just by hearing it and accepting it but uh, implementing it in your life tell the person next to you let's handle conflict together in psalms uh, it says here that behold how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. In some other uh, version, it's a uh, how good and pleasant it is no? for brothers no? and sisters to dwell together in unity. In Filipino, oh, napakagandang tingnan, no? isang mapagpalang na na pagkakataon na kung saan lahat tayong magkakapatid no ay nagkakaisa at nagkakasundo-sundo Tingnan mo nga yung katabi mo. Mukha mo, mo siyang kasundo? Ayan. Dapat kasundo mo yan. Di ba? Alam niyo, relationships are meant to be enjoyed. Do you agree with that? And dapat, ito ay nagpapagaan daw sa ating buhay. No? Isang pare ang nagsabi na relationship, relationships are meant to be enjoyed. No? Dapat ito ay nagpapagaan sa ating buhay. No, it makes our life easier. kamusta ba? kamusta na ba ang mga relationships mo? Ngayon sa inyong pamilya, sa simbahan, sa opisina, sa kapitbahay. Madaming klase kasing relationship eh. May relationship na mag-asawa, mag-boyfriend-girlfriend, magkapatid, mag-ina, mag-ama, mag-tsuhin, magkapitbahay. Di ba? Or churchmate. Madaming klase ng relationships. At sa umaga na ito, eh, subukan natin na tanungin ang ating sarili. Kamusta na nga ba ang mga relasyon natin sa kapwa natin tao? Hindi lang ba sa krisyano, kundi tao. Sa totoo lang, tell the person next to you, conflict is painful. There will always be conflict. Oh, sabi niya, pagka daw naging Christian ka, if you become a believer, then it will be like heaven on earth. Well that's not true. The real the real thing is there will still be conflict. We agree with that. When you came to the when you came to know the Lord, you accepted him as your personal Lord and Savior. Hindi naman ano, bed of roses. There's still conflict. But according sa Biblia, we must handle our conflicts. At isang katotohanan na ang conflict ay masakit or painful. Pag nagkasama na loob, hindi nagkaintindihan, it's painful. Right? So, tayo ay pinaalalahanan ni Pablo at ang mga taga to restore the overtaken. So, what we read this morning is, uh, sabi nga eh, uh, ibalik natin yung mga tao na kumbaga hindi o hindi na uunawaan yung mga pangyayari. Sabi dito, brothers or and sisters, if anyone is caught in any transgression, no, kung meron man isa sa inyo na nagkamali, nagkasala, you who are spiritual should restore him in a spirit of gentleness. Na ikaw, na mas nakakaintindi, na spiritual, no, na mas spiritually matured, ang dapat mong gawin ay tulungan siyang makabalik sa Panginoon. Keep watch on yourself. Tingnan mo rin ang iyong sarili. No? Lest you to be tempted. Baka ikaw din mismo ay magkamali. Isa na yata sa pinakamabigat na pasani ng kalooban ay pagkakaroon ng conflict sa ibang tao. One of the hardest, you know, experiences that we can have is having conflict with other people lalo na lalo na kung siya ay malapit sa at araw-araw mong nakakasama sa tahanan o sa trabaho especially those people who are you know close to you you are living in the same house you are working in the same place no you are you are attending the same church it is more painful to have conflict with these people Conflict ba ka mo? Ano ba sinabi ni Jesus no, na sinulat ni Mateo? If your brother sins against you, go and show him his fault just between the two of you. No? Ayusin yung dalawa, sabi ni Jesus. If he listens to you, you have won your brother over. Well, praise the Lord kung nakinig sa'yo. But if he will not listen, take one or two others along so that every matter may be established by the testimony of two or three witnesses. Kung hindi siya makinig, magsama ka ng isa, dalawa, para merong makaalam at merong mag-witness sa iba na siya talaga ay may pagkakamali. If he refuses to listen to them, them na, madami na kayo eh. Tell it to the church, And if he refuses to listen, even to the church, treat him as you would a pagan or tax collector. Well, you need to look at the setting of their time. Now, Not necessarily you will do this literally in a sense that, uh, magandang umaga, isa pong announcement na nais ko sanang ipahayag sa umaga na to na si Brother Shelton ay nagkasala sa <laughs> hindi naman natin dadalhin sa pulpito at sasabihin yung pagkakasala ng kapatid natin. Right? You cannot take this literally but you need to take this in a sense that this is a serious matter and everything must be fixed as soon as possible. Amen. Some of us, no, experience painful conflict in our relationships and it led to us being wounded. Right? We become wounded by conflict. I think ayaw na ayaw natin dumating yung conflict. Ang conflict, kapag hindi na-handle ng tama, ay lumilikha ng sugat sa ating puso. If conflicts in our relationship, relationships will not be handled properly, it will it would result no to our hearts being wounded our feelings being wounded sugat na ikinukubli natin sa likod ng ating mga magagandang ngiti no wounds that we try to hide to cover up with our beautiful smiles alam mo, conflict can one day cause explosion do you agree with that I tell you the truth, I would rather deal with people who would just easily erupt, biga magagalit. I would I would rather deal with that person because at least alam ko galit siya, right? At least alam ko may conflict right? kami. But for those people, there are people, no? They start, they they, they they'll, they'll give you a beautiful smile. They'll give you, they'll be just, they'll just be quiet. But there's something brewing inside of them. And then one day it will explode in your face. Do you agree with that? Have you experienced that? Sabi nga nila, mahirap yung tahimik. Mahirap ang dagat kapag tahimik. Malalim yun, ibig sabihin. Nakakatakot ang bulkan pag tahimik. Dahil pag pumotok, Diba? ba? Mount Pinatubo, nag-hike pa kami dati diyan eh. Eh nung na 1990s, malupit. Buong mundo apektado. Right? Ashfall ata, umabot sa buong mundo. Eh. Subalit maaring sa isang hindi sinasadyang pangyayari ay bigla ka na lang sasabog at manunugat ng iba dahil sa sobrang sakit na iyong nararanasan sa iyong kalooban. No? Pero paano mo ito ginagawa? No? How do you do these things? You see, there's a principle. Hurt people, hurt others. Do you agree with that? Hurt people, hurt others. I thought, Pastor, you invited me in this church. And this church will be a haven for me. That I will uh, experience the love of God. Yes, that's true. But the thing is, I experience also conflicts to a lot of people. Remember, this is a church. aka hospital. This is where you bring hurt people. And there's a tendency for hurt people to hurt others. Right? So, kung sumali ka ng simbahan, pumunta ka ng church, and you're expecting everybody's a saint, you're at the wrong place. <laughs> Nandito tayo kasi imperfect tayo. Do you agree with that? We are being perfected by God. And sometimes, we hurt people. Sometimes we hurt others. That's why the calling is for us not to avoid conflict, but to handle the conflict properly in accordance to the Word of God. Do you agree with that? Alam nyo, nagiging malapit ka, no? at walang ingat sa iyong pananalita. Hurt people, hurt others. The reason why uh, you become so, you know, you, you, you speak so Uh, kung baga, walang pag-aalala pag, pagka or pag-atubili. Walang pag-iingat. No? Kung baga, reckless when you are uh, uttering your lips. Kasi you're hurt. The tendency is you just want to hurt other person. You see, unintentionally, ay papasa mo ang sakit na ito. Lalo na sa mga taong malapit sa'yo. I experienced this personally. No? Since you are hurt, there is this ten tendency that you transfer this hurt also to other people, especially to those people who are close to you. Kung di ka man, no, makaganti sa mismong taong nakasakit sa'yo, anong gagawin mo? And intentionally, minsan, ay naipapasa mo ang sakit na ito sa mga taong malapit sa'yo. Maaring sa iyong asawa, to your wife, to your husband, to your children, to your parents, to your brother, sister, friends, churchmate, or office mates. Especially those people who surround you. Alam nyo, sabi sa Lucas, take heed to yourselves. If your brother sins against you, rebuke him. And if he repents, forgive him. Ito na kailangan pala nating magpatawad, 'di ba? Ay e pag-usapan natin 'yan. Alam niya dealing with problems and relationship. 'Yan ang pag-uusapan natin sa umaga na 'to. No, kaya tanongin mo 'yung katabi mo. Game ka na ba? Game na. Please take out your uh, bulletin. Uh, sabi dito, may tanong. How do we deal with relationship problems? so may mga blank spaces yan, pa yung sagutan. Number one, define the cause of conflict. Number two, approach conflict with humility. Number three, listen carefully before jumping to conclusions. And number four, you need to apologize and forgive. Let's start. Let's start with number one. Define the cause of the conflict. Ano nga ba ang dahilan bakit may conflict? Alam nyo, kadalasan, maaaring ito ay sanhi ng poor, poor, communication. Imagine you'll be asked no, to, to repair yung engine ng isang Toyota pero ang binigay sa yung manual, Nissan. So that would be hard, right? Or imagine, uh, akala mo, nasabi mo na sa tao pero hindi mo pala nasabi and then nag-expect ka ng result and yet nagkaroon kayo ng conflict why because of poor communication Tatagalugin ko na lang kanina may lumapit sa akin Sabi dapat hindi niyo 'to ginagawa dapat hindi niyo 'to ginagawa Malabasan man ko amin pala <laughs> Amin pala yun. Parang sinabi ko halimbawa sa iyo, o oh, dapat hindi mo ginagawa to sa kotse na to, hindi mo to ginagawa sa kotse na to. Malaman-laman mo, sa kanya pala yun, yung kotse. So wala kang karapatan sabihan siya, dahil kanya yun. Naintindi natin. So there would be conflict. Di ba? Kaya sabi ko kay Jairus, o, okay, kita mo, yung natin ngayon, i-apply ka natin ngayong umaga. <laughs> you need to define the cause of conflict. You need to understand that these people are not your enemies. You need to understand that these people are your brothers and sisters. But even your brothers and sisters, magkakaroon pa rin kayo ng conflict. At kadalasan yan, poor communication. Right? Simple lang. Poor Communication. Subukan nyo. Minsan yung college kami, nagkatuwaan nag, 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 kasi kumakain kami na pag alaman namin na lahat yung nakaupo sa table can speak different dialects. Naalala ko yun. Vinidyo pa namin yun eh. And we have one topic na pinag-uusapan. This person will answer in Kapampangan, this person will answer in Ilocano, this person will answer in Ilongo, this person... kasi iba-iba ng probinsya galing. At tawa-tawa kami kasi tuwing may sasagot, hindi namin siya maintindihan. So, tawa-tawa kami dahil uh, hindi namin alam kung niloloko niya na kami o nasa usapan pa ba siya namin. Pero in, in an essence, somehow, pag nababanggit yung word na topic na pinag-uusapan namin, doon kami lalong natutuwa kasi alam namin, yun pa rin yung pinag-uusapan. So the the point is, poor communication can create conflict. Ang pagkakaiba-iba ng ating communication styles at personality ay maari maging cause ng misunderstanding sa pagitan ng mga magkakaibigan, magkakamag-anak, magkasintahan o ng mga empleyado at ng mga boss o ng magka kasama sa simbahan. Alam nyo, ang kawalan ng komunikasyon na hindi talaga pag-uusap ang magpapalala sa hindi pagkakaintindihan. Maaring, maaring different values and interest, No? Especially, sabi natin, we're having a hard time when we have Uh, when we communicate poorly, but we will have a, hard, a harder time, no? Kung mas may hirapan tayo if we will not communicate, right? Talagang mas may conflict kasi hindi mo sinabi, di ba? Kung nag-expect ka na, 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 na-experience na, na ba yun? Yung minsan nagmamaneho ka, tatanungin mo, uh, saan mo gusto kumain? Masabihin sa'yo ng asawa mo, ikaw, bahala ka. O di, bibili ka. Pagka uh, bumili ka, sasabihin niya, ba't siya binili mo? Eh, sabi mo, bahala ko. Eh, ayoko niyan. Ang labo, di ba? Sinabi pang bahala ka. Di ba? O kaya, sas sasabihin sasabi, sasabi, mo, uh, uh, ano yun, uh, bili na lang tayo ng, ano, ng, uh, ng uh, hapunan ngayong gabi. Sasabihin, di, kaya ko rin lutuin yan. Pag-uwi sa bahay, gutom na gutom na kayo, sana bumili ka na lang ng hapunan, di ba? So, ang labo, di ba? So, lalo na pag hindi kayo nagko-communicate, di ba? Lalong-lalo lalo na rin, minsan may epekto yung different values and interests natin. Ang mahirap, we, we experience conflict kapag naglagay na tayo ng mga kategori. O ikaw, migrante ka lang. O ikaw, itim ka lang. O ikaw, renter ka lang. O ikaw, pinsan lang kita. O ikaw, mas mababa ang buhay niyo kaysa sa amin. Once naglagay tayo ng mga kategori sa mga tao, di ba? Hindi ko ka-vibes yan, Democrat siya, Republican ako. Hindi ko ka-vibes yan, Dilawan yan, duterte ako. Once na nag-create tayo ng mga categories, maghihiwa-hiwalay na yung values and interest natin. Here's the thing. Jesus, no? Look into a perspective na human being ka. You are a lost soul. We must also look into that kind of perspective. If a person will enter this uh, uh, door, tong entrance door natin, I always look at the person as a person, as a human being, as a soul who needs God. Hindi ko siya titingnan. ah, eto, sige, we welcoming ko to. Hindi ko lang ito kakamaya, yayakapin ko pa ito. Kasi ang laki nitong mag eh. Ah, eto, hindi ko na ito masyadong papansinin, ang pangit ng kotse. Ah, eto, hindi ko na papansinin kasi hindi ko naman ito, ano eh, hindi, hindi, hindi ko, hindi, ka vibes. We must not look at people no, sa ganong paraan. Dahil kahit kailan, hindi tayo tinignan ng Panginoon natin ng ganong paraan. Imagine mo, no, come to think of it, kung baga, tingnan mo yung sarili mo. Ang dami mong ginawang pagkakamali sa buhay. Pero anong tingin sa'yo ng Panginoon? Mahal na mahal ka pa rin niya. Amen? Di ba worth emulating? Alam niyo, bawat tao ay may kanya-kanyang pananaw tungkol sa isang bagay. Magkaiba tayo ng uh, pinagpapahalagahan. Ang kawala ng pagtanggap ng pagkakaibang ito ay maaring maging sanhidin ng conflict kapag hindi mo natanggap ang tao base kung saan sila galing, magiging sanhi ng conflict. In fact, nung nga, nung nag-aaral kami, I don't have respect for people na who came from other provinces. No, kami kami mga taga Manila, kami kami nagsasama, kami kami nagkukuwentuhan. But the truth is, 80% sa classroom namin galing sa iba't ibang probinsya sa Pilipinas kami talaga yung minority. Pero kami yung mayayabang kasi we feel like we own Metro Manila because we all grew up in Metro Manila. Sabi nga, Manila boys kami. Bago salta lang kayo dito sa Manila. Pero it end up, we, I, I earned the respect. Bakit? Tuwing quiz, tuwing exam, kulelat kami, sila yung nangunguna. <laughs> Bakit? Kasi focus sila eh. Binenta ng tatay nila yung kalabaw para makapunta sila ng Manila. Para makapag-aral. So, anong respect? Uh, kumbaga, ako, wala, banjing-banjing lang. Kumpara sa kanila, focused. What I'm saying at, hindi dapat natin tingnan kung saan nang galing, anong kulay ng balat, o anong kulay ng buhok, o ano paman, kundi tingnan natin ang tao ng pagkakapantay-pantay. Amen? Sabi nga, biga ng benefit of the doubt. Right? Kanina, sabi ko, benefit of the doubt. Put yourself in their shoes. Yun lagi ang gagawin natin. Minsan, galit na galit siyang tao. I experienced this. I was in a uh, Lake Tahoe. Siguro, it was, oh, it was winter time. Uh, siguro mga four years, five years ago. And then, mayroong isang Korean na nakapark naka sa gilid. And uh, kinakabit ko yung tire chain ko. Nung nakabit ko na, hindi niya makabit-kabit yung tire chain niya. So, ang ginawa ko, tinulungan ko siya. No? Uh, hanggang sa nakabit namin, siguro mga 30 minutes yata, bago namin nakabit. Nung nakabit namin yung tie chair niya, binigyan niya ako ng $10. Sabi ko, no, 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 it's okay. No, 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 please, please. Sabi niya, tanggapin mo. Sabi niya, uh, uh, uh ano lang ako, thankful lang ako. Di tinanggap ko naman kasi, eh, siyempre, eh, baka ma-offend siya. Pero, meron dumaan, no? isang lalaki na nakatrack, tapos galit na galit. Uh, ang sabi sa ang sabi sa kanya, sa kanya galit eh. Kasi mas naka medyo nakabalagbag siya ng konte Sabi sa kanya, bumalik ka na sa kung saan ka nagsimula. Ay saan ka galing? Sabi niya gano'n. Tapos ako nakatingin lang gano'n. pinagmumura siya, galit na galit. Tapos uh, siyempre, nakakatakot na kasi baka may baril yun. Alam niyo, typical na tipong parang southerner na ano yung mahaba yung balbas, sa na nakakatakot. And then, na uh, basta pinagmumura siya. Tapos, Napatingin sa akin. Sabi sa akin, ikaw, ikaw din. Bumalik ka rin kung saan ka <laughs> At ako nadamay eh. <laughs> pero alam nyo, imbis na nakita ko yung calmness doon sa Korean guy, no? uh, imbis na makipagmurahan siya, magalit siya, eh nakangiti na lang siya, humingi siya ng pasensya. Kaya ako, nahawa na rin. Humingi na rin ako ng pasensya. Pero iniisip ko, ba't ako humingi ng pasensya? Eh wala naman ako ginagawang mali. Di ba? Para kanina, may lumapit sa akin, humingi ako pa ng pasensya. Akin pala yun. <laughs> yung tinuturing niya, akin pala yun, no? Pero the point is, no? Benefit of the doubt. Right? Put yourself in their shoes. Sabi ko nga doon sa Korean, sabi ko, pagpasensya mo na yon. Tingin ko lang. Tingin ko, malay mo ka ako. Eh, baka isa siyang veteran, merong war shock, at ay bato sa atin yung galit. Kasi imagine nyo, kung pinatula nyo yun, pinatula ko, edi eh nauwi pa sa patayan no? nonsense killing. Right? So, conflict can be handled. Do you agree with that? Yeah. How do we deal with relationship problems? Number one, i-define natin ano yung cause ng conflict. Baka nga poor communication lang, hindi nag-communicate. Okay, you need to put yourself in their shoes. Try to understand them. Number two, approach conflict with humility. Ayan na. Parang yung ginawa ng Korean. pagka ano, nagpakababang loob. Sabi niya, sorry. Kasi nga, medyo nakabalagbag naman talaga siya. Pero hindi naman, di dapat siya ginanon. Approach conflict with humility. Sabi ni C.S. Lewis, no, humility is not thinking less of yourself. It's thinking of yourself less. Humility is not being adormat. Magkaiba po yun. Diba? Humility is thinking of yourself less. Okay. Sabi nga, mabuti na ikaw yung nagpapasensya kaysa ikaw yung pinagpapasensya. Kung kailangan mo ng pasensya, pumunta ka sa bakery. Madami doon. Di ba? That's the truth. It is more blessed for you na ikaw yung nagpapasensya kaysa ikaw yung pinagpapasensya. Right? Alam nyo, communicate no, your willingness to talk about this at magandang ang maging motibo mo sa pagipag-usap sa taong involved sa issue ay ang maging tama ang iyong puso sa harapan ng Panginoon. What I experienced this morning is that I'm checking myself. I'm excited to preach. I'm excited for this morning. Nadampen yung spirit ko. But sabi ng Panginoon, itama mo yung puso mo. Right? Alam niyo, sin equals conflict to God. Pag tayo nagkasala, if we sin against God, it will result to conflict with God. So, i-apply natin. Paano ba itama yung puso? Eh, unang-una, kapag ka tayo nagkamali sa Panginoon, sabi nila, you need to approach conflict with humility. Diba? Dapat sabihin natin agad, Lord, kayo po ang tama at ako po ang mali. Kasi pag di may inamin may mali ka, paano ka papatawarin? Here's the thing. Sabi nga, minsan, no? Ah, ayoko. di ko ibababa yung pride ko. Kasi, siya naman talaga yung nagkamali. Sabi na natin, siya na yung nagkamali. Di ba? Pero it pays also to be humble. Not necessarily being a doormat, but being humble. No? You humble yourself dapat may humility. Peacemaker pa rin. Di ba? Ibig sabihin nito, ay aminin mo na Lord, kayo po ang tama, which is obvious, at ako po ang mali. Kung sa Diyos nagkamali ka, dapat in humility humingi ka ng tawad. Hindi ibig sabihin na kukonsintihin mo ang isang maling aksyon o ideya ng ibang tao. Kung hindi, ang panawagan sa atin ay magpakumbaba. Amen. Sabi nga surrender it all to God. If you have conflict against God, surrender it all to God. If you have conflict against your brothers and sisters, surrender it all to God. Ito ay pagpapasakop sa authority ng Panginoon. You allow God, no, to govern you. No? For him to have authority over you at pagsuko ng mga hurts no we surrender our hurts our pains our bitterness no na nilikha ng conflict na ito sa iyong puso that this conflict no cause your heart to bleed to be wounded sa ganitong paraan kalamang matuturuan ng Diyos ng mga dapat mong ikilos at sabihin sa inyong pagharap In this way, the Lord can teach you. Sabi nga, teaching moment with God. No, what are you going to say? How go? How are you going to react into a situation? Alisin mo sa puso mo ang kagustuhan lamang na ipaglaban ang iyong mga karapatan at paniniwala. Hindi masamang ipaglaban. It's it's, not, it's it, it is not wrong to to fight for what you believe, no to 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 uh, to what you stand for pero sometimes kailangan mo isang tabihan for conflict no to be resolved Not necessarily uh, nag uh, ano ka what they call this uh, uh, nag, uh ka in a sense you need to include god in your conversation so may conflict ka sa isang tao what do you mean by including including god into the conversation ask god first for guidance if we're talking to that person. Isama niyo ang Diyos sa inyong usapan. Magsimula kayo sa panalangin. Right? As the Lord, Lord, please ready the heart of this person. Ready my heart. Lord, please allow the right words that will come out from my mouth. At magsalita ng mahinahon at may pagpapakumbaba. Speak, no? In humility, no? slow to anger sabi nga sa proverbs 15:1 a gentle answer turns away wrath but a harsh word stirs up anger amen how do we deal with relationship problems number 1 define the cause of conflict number 2 approach con the conflict with humility and number 3 listen carefully makinig before jumping to conclusions. Ayan. Huwag tayong basta-basta magpapaniwala doon sa mga nababasa natin sa Facebook. Lalo na kung wala namang basihan. No, don't jump to conclusion right away. Di ba? Kaya nagkakaguluglo ang mundo eh. Ang dami kasing opinionated na tao. Imagine yung pag may laban si Pacquiao, lahat, boxing analyst. Lalo na ang Pilipino. Pagka NBA Finals, lahat, basketball analyst. Kapag kami trial, lahat, lawyer. Pansin mo sa ano, Facebook, lahat may kanya-kanyang opinion. No? Walang misang basihan. We need not to jump to conclusion right away. We need to listen carefully. We need to listen carefully before jumping to conclusions. Baglaan ka muna ng sapat na panahon at atensyon upang pakinggan ang kanyang saloobin. No, listen. Baka naman meron talaga siyang naisabihin na tama. Acknowledge his or her feelings at huwag mong malitin o baliwalain lang ang kanyang mga nararamdaman. Do not belittle his or her feelings towards the situation, towards your conflict. Focus not just on the solution, but also on the restoration of relationship. Here's your goal. We will have a resolution with our conflict, but my main goal is to return to the way we were, our relationship before this conflict. That's the goal. Even God, that was his goal. Kasi ang unang goal niya ano, Eden, Paradise. Nagkasala yung tao, Jesus Christ gave up his life. Because the intention is not just to uh, give solution, but a restoration of relationship. Kaya nga he is the best model eh. Kaya wala siyang sasabihin sa atin na gawin niyo to na hindi niya muna ginawa. Right? Kanina binasa ko, Luke 17:3 to 4 Take heed to yourselves. If your brother sins against you, rebuke him. And if he repents, forgive him. And if he sins against you seven times in a day, and seven times in a day returns to you, saying, I repent, ano daw? You shall forgive him. Paano buo magpatawad? Humingi ako ng tawad sa sa pagkakamali O oh, sige, pinapatawad na kita. Ten years ago. Ten years after. O, oh, ten years ago, naaalala mo ba? Noong 1985, ikaw, naaalala ko ito itong ginawa mo eh. Noong 1993, nakalista pa eh, no? That's not forgiveness. Forgiveness, no, keeps no records of wrongs. Right? Sabi nga sa Biblia, there's no condemnation in Christ Jesus. Umingi ka na ng tawad eh. Tapos na. Hindi ka na babalikan. Pagbayad na ba yung utang mo sa bangko, papaalalahanan ka pa rin ba, 10 years ago may utang ka dito. Hindi na, di ba? Hindi ka na papaalalahanan kasi bayad ka na eh. Wala na silang pakialam sa'yo. Kasi, bayad ka na. How do we deal with relationship problems? Number one, define the cause of conflict. Number two, approach the conflict with humility. Number three, listen carefully before jumping to conclusions. Ito, pinaka-importante. Number four, you need to apologize and forgive. Apologize and forgive. Tell the person next to you, apologize and forgive. Ito ay dalawang bagay na talaga namang napakahirap gawin. Kapag tayo ay nasaktan na, mahirap umingin ng tawad at mahirap magpatawad. Mahirap sa atin aminin na may bahagi rin tayo sa conflict at nakasakit rin ang damdamin ng iba. Right? Sa so, totoo lang, ang forgiveness sometimes parang napakamahal na bilihin o commodity na ang hirap-hirap bilhin. Ang mahal-mahal ng tag price. Ang tanong, are you having a hard time to forgive? Sabi nga nila, ang problema daw natin, minsan hindi na komunismo or satanismo, eh, ikaw na mismo. <laughs> kasi, sino ba kasi yung magpapatawad at saka hihingi ng tawad? Eh, di ba ikaw na mismo? eh, doon tayo minsan nagkakaroon ng problema. Mahirap rin patawarin ang isang taong nanugat sa ating damdamin at hindi, hindi naman humihingi ng tawad. Right? Na-experience ba yan? Pero sinabi ng Panginoong Yesus na sa Matthew 713 14 no, He explained about the parable of Enter through the narrow gate, for wide is the gate and broad is the road that leads to destruction. And many enter through it, but small is the gate, and narrow the road that leads to life. And only a few find it. May dalawa daw gate. Isang malaki, isang maliit. Ang problema, madami pupunta doon sa malaki kasi akala nila maluwag doon. Ang problema, sabi, ang, yung, yung wide, wide na gate na yon, distraction yon. Yung maliit na gate na to, yung narrow road, eh yun ang tama. Eh minsan ganito rin ang pagpapatawad. Mas pipiliin natin yung wide gate. Alam niyo ba na merong joy sa so forgiveness? Okay? Hey? Di diba, ba saya-saya mo na pinatawad ka? O di masaya rin kapag nakapagpatawad ka? Sabi nga ni Pablo, Be kind and compassionate to one another, forgiving each other just as in Christ God forgave you. Ephesians 4.32 ang paghingi ng tawad at ang pagpapatawad ay mga hakbang patungo sa makipot na daan at tinuturo ng Panginoon. It's hard but it is the right way. Mahirap subalit ang ating mahakbang na ito ay magbibigay ng kapayapaan at tunay na kagalakan sa akin sa ating mga puso. Now, this will give us true peace, tranquility. They will this will give us joy in our hearts if we will learn how to forgive and ask for forgiveness. Ultimo ang Panginoon. Pinakita niya 'to. Kung isusulat mo lamang lahat ng ginawa mong mali at sinabi niya lahat 'yan pinatawad ko na. And I remember your sins no more. Forgiven, cleansed like. Magsimula tayo muli kapag yon nagkaroon ka ng kapayapaan at nagkaroon ka ng kaligayahan sa puso, no? ang challenge ngayon, sabi ng Panginoon, ginawa ko na sa'yo, i-apply mo na sa buhay mo. Kaya sa umaga na ito, hindi natin may iwasan ng conflict. Every day, there will always be conflict. How to deal with relationship problems, how to deal with your conflict, how will you handle your conflicts. Number one, define the cause of conflict baka poor communication, baka hindi kayo nag-communicate, baka kasi tiningnan mo lang siya base sa, sa kanyang stand. You need to approach conflict with humility. Magpaba, kababang loob ka. Humble yourself to God. Humble yourself to other people. But not necessarily being a doormat, nahayaan mong tatapak-tapakan ka. Number three, listen carefully. Makinig. Put yourself into their shoes. No benefit of the doubt. And number four, just like what you asked from the Lord, you apologize from God. And just like what the Lord gave to you, He forgave you. You need to apologize if you are the person who sins against a person. And you need to forgive if you are the person na nagkasala sa iyo, yung tao. Mahirap, parang narrow gate, pero yun ang tama. Huwag kang pupunta doon sa wide gate. Bakit? Kasi hindi lahat. Kasi ginagawa ng maraming tao, in-endorse ng maraming uh, Hollywood stars o ng mga artisa na pinakita sa pang-araw-araw natin yung pinapanood ng teleserye na kapag ikaw inapi, gumanti ka. Ipaglaban mo. Di ba? Lahat ng tema ng pelikula. Inapi, gumanti. Di ba? Meron pa nga, matitikman nyo ang batas ng api. Di ba? Hindi sinasabi ng ano, yung mga pelikula. Hindi na sinabi ng Biblia. Apologize and forgive. Magpatawad. Matutong magpatawad. At tunay na kaligayahan ang mapapasayo pag natuto po tayo magpatawad. Tayo pa'y manalangin. Hallelujah. Heavenly Father, we thank you, Lord God, for... This beautiful morning, this Sunday morning, Lord God. Thank you, Lord God, that you are a forgiving God. Thank you for teaching us, Lord God, how to handle conflicts, Lord. Thank you, Lord God, for reminding us to love like you do. Teach us, Lord God. May we apply what we heard today. In our own lives and be successful and be mature enough, Lord God, be a mature Christian, so that we can evangelize and disciple others, Lord God, and lead them to you. With all the conflicts in our lives, Lord God, teach us to handle it. We love you. In Jesus' name, amen.